The name of the editor of the book is Raul Manuel. It's a joke, ma'am. You wreck it out of the record if you want. Kasi uh, I started with uh, questions on the DepEd Confidential Funds for 2023. Tingin ko, Madam Chair, if the resource person is proud of uh, her accomplishments sa counterinsurgency at anti-terror efforts, she should avail of this opportunity to explain na uh, sana... Kasi di naman na siya kasama sa upcoming na DepEd uh, budget briefing. This will also set a bad precedent na kung uh, nag-resign ka sa isang posisyon, ay hindi ka na pwedeng uh, matanong sa kung paano ka nag uh, Paano ka gumamit ng pondo na ikaw din naman yung nag -propose. Also, Madam Chair, uh, yung DepEd Confidential Funds, that's in line with her uh, role as uh, NTFL ka-co-vice chair, kahit nga wala naman yung posisyon na yun sa EO70 of uh, 2018. Pero given na ganun ka-aktibo ang uh, vice-presidente sa ganung usapin. So, Madam Chair, again, gusto lang natin i-present na yung uh, table natin kanina kasi uh, doon natin mapapakita na... Meron ding lumilitaw na pattern gaya ng na-raise ni uh, Congresswoman Son Singh dito naman sa DepEd Confidential Funds, may pattern din. So, uh, ma-present po sana natin ang uh, table. Ayan. Uh, balik po. Ayan. 37.5 million no, sa bawat quarter. Ganun po ka-exact, uh, Madam Chair. Pero, similarly sa uh, nabanggit din kanina ni Kong Roj, kahit sa DepEd, Madam Chair, for 2023, fourth quarter hindi na rin ginamit yung uh, confidential funds for uh, DepEd. Kaya, Madam Chair, can we confirm sa part po ng COA, I'll address this question to COA, na nag-issue po kaya ng audit observation memo for uh, DepEd confidential funds for third quarter of 2023? Madam Vice President? It's to Sorry, COA. Um, I, uh... Come, ano. Madam Chair, um, I have no personal knowledge about the audit of Intel and Confidential Fund but uh, maybe it's in the compliance uh, report submitted by COA to the subpoena issued by the House of rep Representatives. So, uh, hindi po, uh, wala pong knowledge ang ating uh, rep ngayon from COA na nabanggit po doon, and I quote, the propriety of the transactions could not be ascertained as the submitted liquidation reports were not fully supported with complete and proper documentations as required under Joint Circular No. 2015-01. Hindi po ninyo yun makakonfirm? Okay, uh, hindi po ako nag-audit. Selected lang po yung... But you yung represent the agency in this uh, budget briefing. So supposedly you can uh, confirm or uh, uh, ascertain yung ilan sa mga nasa site na din naman sa COA have the records your honor of it, uh, of the um, transactions and uh, the details of the audit. Uh Madam Chair I think the answer will not suffice. Can we uh, request or even give a brief amount of time from our representative from Kowa ang uh, tungkol po sa matter na ito para po ma-confirm nila. Ma Madam Chair ma the as already explained earlier my the purpose of uh, my presence here is to um, give the rationale about the compliance of COA to the Supinadus Stecom i'm not uh, the official who supervises the uh, intelligence and confidential audit uh, unit because it is a dedicated uh, unit solely for confidential funds it could not be seen by other officials except the staff of the intelligence and confidential uh, funds uh, audit unit Okay, so uh, ganito na lang Madam Chair, since uh, ang basis po natin ay galing din naman sa documents na pinavide ng COA dahil dun sa ating uh, subpoena sa STECOM, then uh, I move Madam Chair na kung meron ng updates uh, from COA uh, regarding the deficiencies of the Office of the Vice President sa DepEd Confidential Funds for third Quarter of 2023, ay formally ma-inform po ang Committee on Appropriations. I so uh, move Madam Chair. I reiterate so, my motion. It's an action for... For COA, Madam for... Chair. Yes, to provide us with updates given na meron siyang audit observation memo on uh, that uh, confidential fund. Ibig sabihin, ongoing pa yung evaluation process. Then, kapag may mga updates, ay formally i-provide yon sa committee, Madam Chair. Um, Before we rule on the motion, uh, them, is this something that can be done? If it's a pending um, audit, um, it is uh, within the exception of the um, co-circular on um, on uh, the release of documents. I said na Madam Chair, after, ibig sabihin pag may mga concrete updates na, saka mag-provide ng updates sa committee na ito. So, we will give, uh, will allow Kowa to uh, proceed with uh, due course, sa uh, dapat pa niyang gawin after that audit observation memo. Taskumay concrete updates, Madam Chair, yun yung provide dito sa committee. Okay, so, Ascom, could you um, submit as required by the Honorable Manuel? Madam Chair, uh, we will um, wait for the official uh, document uh, from the uh, House of, from the Committee on Appropriations and then. we will um, study it and uh uh comply if uh, there's no legal uh, impediment or uh, violation of our own rules is that a sufficient response yeah, I think that would suffice madam chair thank you next topic madam chair since ang uh, gusto ng uh, ovp ay 2025 budget Mapag-usapan din natin siya maliban sa past budgets. Madam Chair, uh, I'd like to discuss yung uh, 10 million peso project na children's book. Uh, Madam Chair, uh, dahil ayo din po ng resource person ng question and answer, then uh, ang paraan ko na lang po ay uh, hindi pa tanong. Uh, tell the committee sino po ang editor ng uh, children's book na ito. Madam Vice President. Madam Chair all the answers are oh well wala yan doon sa opening statement i will forego the opportunity to defend the office of the vice president 2025 budget proposal by question and answer and Madam i will leave Chair, it to the house of representatives to decide the proposal to tell this as the name of the it. auditor of the children's book yan ang nangyayari kapag Anuble. hindi Anuble. na- I ask a question. I uh, asked the resource person to tell the name. Pero uh, baka hindi pa nandidisinger siya ano na yung tanong, ano yung hindi. Pero since ayaw pong ibigay yung name ng editor ng children's book, ito kasi yung point natin, Madam Chair. Uh, the book contains many errors. Sige po, pakita po natin. Uh, kasama po dyan, dahon ng banahaw. Wala uh, naman pong dahon ng banahaw. Baka anahaw po yung tintukoy yung word na sila dapat po sina tapos yung walang awa dapat nga may hyphen po iyan tapos madam chair nakalagay din yung pugad daw ng uh, kuago ay nakapatong sa sanga madam chair uh, sabi ng mga eksperto ang owls hindi po ay nakapatong sa sanga nasa either butas po yan ng mga puno or nasa ilalim ng lupa Next, Madam Chair, uh, this book is not child-friendly as per uh, writers kasi pag children's book, Madam Chair, hindi lang yung text yung mahalaga, pati yung visuals, Madam Chair. So, yung illustrations are not cohesive para yung elements, pinatong lang sa background, tapos low value ito for uh, illustrations kasi, Madam Chair, kahit nga yung pangalan ng illustrators ay uh, maliit ko dun sa pangalan ng author. Well, in fact, for a children's book, magkasimbigat po ang uh, papel ng illustrator tsaka ng author. Also, Madam Chair, sa content, nag impose po siya na kung paano dapat umastang isang kaibigan. But, Madam Chair, for children's books, dapat hindi siya nag impose ng anumang bagay sa bata. It should be fun. Uh, masaya lang dapat yung bata na binabasa yung libro. So, Madam Chair, this book Uh, na na napondohan, and actually, ang topic na nga natin, 2025 budget, uh, gusto ng resource person, we limit to the 2025 budget, pero hindi pa rin sinasagot. But this book, Madam Chair, will just uh, contribute to the worsening of the, the, the learning crisis. Hindi po siya actually ay um, makabata. ano. Kaya, Madam Chair, uh, Uh, before I end sa second round, kasi kanina meron din pong ad hominem sa atin, meron pang disinformation about this representation. Madam Chair, kung okay lang naman yung mga libro, at kung totoo pa kayong sinasabi about me, I would even suggest sa OVP, dagdagan yung budget, baka makalimang libro pa ang uh, uh, vice-presidente. Pwede pa nga may special uh, edition tungkol sa kwento ng buhay ko. Pero given, Madam Chair, na hindi din talaga pumapasa sa standards ng pagsusulat ng libro and uh, I also think Madam Chair na throughout this uh, hearing hindi successfully na defend yung budget ng Office of the Vice President. So, ako personally I'm inclined na hindi natin i-terminate yung uh, budget briefing for the uh, Office of the Vice President. So, uh, yun na lang muna Madam Chair. Maraming salamat. Madam Chair. Yes, Madam Vice President. Yes. From the name of the editor of the book is Raul Manuel. It's a joke, ma'am. You strike it out of the record if you want. Good evening VP. Um, I take a strong exception, ano, do sa sinabi ni VP kanina na, na nagkakabuhol buhol na yung script. Kasi sa totoo lang, wala naman tayong script dito. Um, ano ang ibig sabihin ng ating VP, no? Uh, is she accusing Congress? ang sakin sa lang is dapat ready i-prove ang ating uh, vice president otherwise we should strike it off the record so may i move right now to strike it off the record madam chair yung ah salitang nagkakabuhol-buhol na yung script is there any objection hearing none the same is approved second um vice chair nakakalungkot kasi uh, naandito tayo lahat para para tayo malinawan kung ano talaga yung nangyari lalong-lalo na sa budget ng vice president pagdating sa confidential confidential fund and yung budget niya ngayong 2025 kaya lang hindi na rin ako magtatanong kasi alam ko paulit-ulit din yung kanyang isasagot so nakaka lang dahil ito ay pera ng taong bayan I would like to thank the Vice President for showing her true colors to the House and her lack of respect for check and balances and the separation of powers and accountability we are a republic we don't have a king or a queen now madam chair dahil hindi naman masagot ni vp sara yung mga katanungan ng miyembro may i move now to defer the hearing of the budget of the office of the vice president i so move mr is there chair. any objection Hearing done, same is approved. So the Happen? hearing or the briefing, the budget briefing shall be rescheduled or shall continue on September 10 at 9 a.m. So, with that, the budget briefing is suspended.